sa tubig. Karate. Ano tayo sa kuya? Itong katikit lang. Dahil nga po, tapos na yan nakalaan ka talaga. Hindi. Huwag ka niyang nakulo. Huwag ka katikit lang. Ayun, katikit. Tapos yun. Lapit lang po tayo at madukla. Huwag po masasagili yung lumapit. Okay, nanaaman naman. Madaman kaya. Dami mo si boss eh. Ano, abogado. Meron po kanyo. Pagsaro lang. Nakakakan ko lang. Ay, no pa po, sir. Ay, ilaw pa. Ay, may hinog. Ayun pa po siya. Ay. Marurunod kaya siya ng hinog sa biyahe. Ayo. Mga sarangal daw pa yan, ano? Matulungan daw ito. Oh, nagurulukso ng buyo doon yan ah. Salamat. O, magkano sa lang? 24. 30 na lang yan, manay. Magkano? 30 na lang. Yan, kakaano ba po? Parang ba po yung Oliver. Una na lang ito. Guna na na eh. Tama na. Pwede ko na lang daw na. Wow! Pitbull! Tsaka ikot! Inog na yung abogado? Abogado? Inog na? Hello pa. Ay, yung inog. Tayo na eh. Inog na yung abogado mo? Ha? Avocado daw po. 60 lang yan, sir. Inog na? Opo, sir. Ano daw kang doa? Ay, maski... Doon pidasa po? Ayun, kakanan ko lang ganyan. Kakanan ko lang ganyan. Hindi po, sir. Ay, ganun. Sorry. Si pwedeng makakan ganyan. Babakon ka na. Doa lang? Doon pidasa, sir. Ayo. Hindi ka daw 60 lang. Ha? 20 na lang yan, 20 na lang. Salamat
Salamat. Kaman lang, kung kapag ako. Pabakal daw pong may coke po ka ma? Mismo? Ah. Mismo. Coke mismo mayo. Ano lang? Mayong coke. Sige, sige. Anong taon ba ito nangyari? Bakit mo lang nalitaan? Lagos po. Pero Ilap niya kuya. Tao. Ayaw man ko din nailing. Ay, nagpartida ko. Kundi pa ka.
mismo, boss. Saro lang. Gano? Sadya. Thank you. Oras pala sa mga ano pala pero kung Ay, cellphone mo. Ah. Ang cellphone mo. Nasa pinag-ulan. Nagbangs ka na eh. Ay, mangin ka na eh. Alam ko ng pilik mata kanina. Ha? Ah, binibigyan? Oh, binibigyan niya. ano ka mo kaya nandyan ito si dati yan Isang mo lang ng bagayat sa bato. Nakapatulong na siya para kumalas pa.